Okay, hi! Okay, pang ilang araw na natin pinag-aaralan tong letrang to? Nung Lunes, Martes, Miyerkules. So, pangatlong araw na. Maupo na muna. Ngayon, hindi na ako sasayaw. Kayo na lang. Ano? Titignan ko kung nakikinig talaga kayong dalawang araw. Kung alam nyo na yung gagawin nyo. Ano? Okay, anong letra po ito? Anong tunog? Anong tunog? Very good. Ano pa? Sumayaw nga tayo ng may palakpak, kanta at sayaw. Okay. 1, 2, 3, go! Very good. Very good, Kinder. Ang gagaling. Okay. Ano naman to? Ano naman? Oh? Dapat wala na si Suman. Kasi dapat alam nyo na yun. Tanggalin na si Suman. So, anong tunog nito, mga anak? Very good. Ngayon, clapping, dancing, and singing. Go! Very good. Ang gagaling. Anong susunod? Anong letra yun? Ano pangatlo? Letra. Magkaiba si tunog sa kasi letra, di ba? Yung pangatlong letra, anong letra yun? Yung pangatlo? Everybody? A. Tunog? Anong tunog? Okay, dancing, clapping, and singing. 1, 2, 3, go! Very good. Next, letra. Anong kasunod ng A? Anong kasunod nun? Ano po? Letra? Eh, ano naman ang tunog ng letra? Ano? Wala na si isda. Dapat wala na si isda. Everybody? Let's dance and clapping. Go! Very good. Next, panghuling letra, yung panglima. Okay, mag-dance and clapping. Go! Very good, Kinder. O, alam niyo na yan, ha? Sa Friday, isa-isahin ko kayo tatawagin. Dapat yung 5 letra na yan ay alam niyo ang pangalan niya at alam niyo rin ang kanyang tunog. Maupo na po. Anong letra to? Anong letra to? Ano to? Ito po? Ito? Ano ang tunog? Huwag niyo lang kantahin. Tunog na lang. Very good. Anong tunog? Sabay-sabay? Anong tunog? Bakit? Anong nangyari? Nalaglag siguro yung inuman. Naalam na inuman mo, anak? Tanggalin mo. Tanggalin mo yung inuman mo. Ilagay mo dun sa lababo. Ilagay sa lababo yung inuman.
sabong tayo. So everybody, ang kinder ay? Ang galing! Wala pa eh. Wow! Ang galing! Pero mas magaling kayo sa Friday kung talagang natutunan nyo ang 5 letra na yan. Dapat alam mo ang pangalan at alam din ang tunog. Kapag nagawa mo yon, may premyo kayo sa akin. Ano kaya papapremyo ni Teacher Angel? Ano gusto niyong premyo sa Friday? Laruan na yan! Huwag naman laruan! Gamit! Gamit! Pwede pagkain na lang. Pagkain na lang para mas tipid. Di ba? Okay. So, sa Friday, mag-ready mo. Webes na bukas. So, may 2 araw pa kayo para practicein sa bahay ang letra, mga letrang yan at alamin ang tunog, alamin ang pangalan. Letrang, ano yung nauna? Yung nauna? Pangalawa? Huwag na sigaw. Masakit sa tenga, anak. Dahil. Ayan. Sumunod? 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 So, 5 yan. Ano? 5 yan na kailangan. Pag tinawag ko kayo sa Friday, dapat ay alam nyo ang tunog at pangalan no letra. Training ganyan. Mag-practice. Magbabay na muna tayo. Bye-bye! Magle-lesson na po kami. Magbabay na mga anak. Hindi pa tayo magle-recess. Magle-lesson pa tayo.